Good day everyone, this is Jordan for I Am the Cloven. Pag-usapan po natin ngayon ang kilalang Dalgona coffee. Kaibigan, mga ka-I-Love, familiar ka pa sa Dalgona coffee? Ito ngayon ang internet sensation na kape. May lasa itong roasted, nate, caramel flavor at tamis ng lavender. Ang Dalgona coffee ay based sa European coffee beverage na gustong-gusto ng mga taga-Europa, ang whipped or beaten coffee. May version ito ang Amerika, ang honeycomb, ang New Zealand, Hoki Poki ang pangalan nila dito. Sa South Korea naman, ang tawag dito ay sponge coffee or Dalgona coffee or Pipopki. Ayan. Alam niyo ba ang Dalgona coffee ay hindi pa kilala bago mag-January 22, 2020. Isang Korean YouTuber ang nagpakilala nito sa YouTube nito kung paano ito gawin at tumakot ito at pumalo sa humigit 2 million views sa loob lamang ng ilang minuto. Ito ay may 3 minuto sa YouTube. Mas nakilala ang Dalgona coffee at sumikat dahil sa 2019-2020 pandemic na kung saan walang ginagawa ang mga tao. Mga kaibigan, ang Dalgona coffee po ay naging kilala at medyo matagal-tagal na rin ito sa India, sa Pakistan at sa Macau. Kilala ito sa pangalang whipped coffee or beaten coffee. Mas nakilala ito nang ipakilala ito at makita sa isang Korean TV show na Byunstura noong January. Nagsimula ito na ang aktor na si Jung El-woo na nagbakasyon ito sa Macau. Sinubukan ang inuming ito sa isang restaurant at binigyan ito ng pangalang Dalgona coffee niya dahil sa isa ito ay kapareho sa lasa ng isang traditional Korean sponge candy na ang pangalan ay Dalgona rin. Ikaw ka-I-Love, nakatikim ka na ba ng Dalgona coffee? Masarap ba ito sa iyo? Na-perfect mo ba ang paggawa nito? Komento ka naman sa baba kung isa ka sa mga nakatikim o titikim pa lang sa kaping ito. Sa hindi alam sa paggawa nito, marami itong nakikita sa YouTube kung paano gawin ito. Napakadali lamang ito dahil mayroon lamang ito 4 na ingredients. Halimbawa sa isang baso ay 2 tablespoon na sugar, 2 tablespoon na kape, kahit anong kape, at isang mainit na tubig, 2 tablespoon. Ang pinaka-base po nito ay pwedeng isang malamig na gatas or Milo or chocolate. Paghaluin lamang po ang asukal, kape at hot water at ito po ay i-whip lamang ng halos 400 times at ito ay lalabas na magkakaroon kayo ng isang magandang result. Kaya mga kaibigan, subukan nyo na ito at para nyo matikman. So, maraming salamat po. This is Jordan for I Am the Cloven.